No! Nga ba? Hi mga kaibigan, nandito po kami ngayon sa aming bahay at wala kami ginagawa kundi kumain lang. Meron po kami hinanda para sa inyo, kami ang nagluto nito. Bili namin ito sa palengke at sa halagang 150. 150. Meron po kaming tempura. Meron po kaming Japanese somai at aming inay ay nakatingin na po sa amin. Special participation for our mom. Ay, nakita yung mga mukha namin, dapat hindi makita. Tapos meron po kaming homemade na pineapples. Ano to? Shake. Namapailaw si Mayor. Ayan. So, kaya bigyan mo na ubusin natin to in 1 minute. Kaya yung challenge. Kama sa gitna. Tumahimik ka. Mukbang challenge po tayo in 1 minute. Kaya po namin ito ubusin. Wala pa 1 minute. Okay, siguro mag-timer po tayo. Yan po yung challenge namin ngayon. Meron po kami para hindi kami matukan. Mabulunan. Mga bunganga lang po namin makikita nyo dahil nahihiya po kami on national TV. Wow! Live po to sa ABS. Wala po kaming ligo. Ikaw lang. Ready? Huwag pa muna kumain. Ano ba to? I'm just putting... Ay, magkakapatid po pala kami. Ito po si Rhea Lee, ng aming ina. Sabi? Siya po ang aming ina. Aming nawawalang ina. Ay! Ako, mga palights natin dyan. Tapos, ang aming pong lola. Wait lang, mama, yung timer mo. Ma, timer. Ha? Tayo lang tatlo niyan ha. May sauce po pala kami. Ang first sauce namin ay sumay, wala na. giniling na atay ng bibe. Ang next, dugo ng bayawak. At ang last po namin ay oil ng baboy ramo. Sauce. Okay po, timer. Wala na. So, umpisa na tayo ha. Ready! Dapat kainin lahat ha. Try ka muna. Lord, thank you for this food. In Jesus' name and your timer. Starts now. No. Wait lang, hindi pa nga oh. Ready, starts. Ayun ulit. Wag ba? Ay, ano, 1 minute starts. No, go. Ay, hindi pa pala. Na besh? Yan, go na. Tumakbo ng oras. Go na. Ang 1 minute. Hindi kaya. 1 minute na! Siguro 5 seconds? Ay, 5 minutes? Oh, 30 seconds na oh. 5,000 mo? 30 seconds! No! Nga ba Mas, sabang! Di pala nag-record. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Ano ba yan? Ang 7. Hindi kaya? It should be 5 minutes. Pwede. Ano? 4. Set namin in 4 minutes pa. Ha? Guys? Ready? Ano? Set namin in 4 minutes kasi 1 minute na kami. 5 minutes lang tayo. Ayan na. Ano ito pinakot? Yes, bo. Yan na, tumatakbo pong oras natin. Ayan na. Go. 5 minutes, kaya ito. Ang hang, besh. Kailangan ubusin. Wala, natapos po namin sa in 48 seconds lang nga iwan oh. Stop. Hindi kami talaga nabibili ng 1,000. Akala nyo lang yun. Adjust po namin yung oras. Pailalo po kami. Maraming salamat po sa panonood. Next time po sa bukang challenge po namin. Like and subscribe po sa ating page Ray Marquez Style.